Paano magluto ng bigas? Subaybayan ang video hanggang sa huli. Ang una nating gagawin ay ihanda ang ating bigas. Isalin sa kaldero. Lagyan ng tubig. Linisan nating mabuti. Pangalawang paglilinis. Lagyan uli ng tubig. At sukatin kung tama na. Kung tama ng sukat, maaari na natin itong ilagay sa ating lutuan. Siyempre, hindi maluluto yan kung hindi natin bubuhayin ang ating shilane. Antayin lang natin kumulo. Ayan. Antayin natin hanggang sa ito'y maluto. Hinaan ang apoy hanggang sa ito'y maluto. Tada! Luto na ang ating kanin. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click mo lang ang all notification bell para updated ka sa lahat ng i-upload kong videos.